So yun mga par, good morning. At ayan, kailan nagkasintada na. At si Tilo yung labor nila. Ito, maghuhukay. Hindi, ihok mo na. Sabi tatay doon sa dulo. Hukay. At yung ulam natin ngayon ay turay. Ayan si Papa ni Kuya Noli. Sarapan to. For the first time. Pampalakas yan. Turay. Paksiw. Ng kamiyas. Ayan ang pampabata. Naulam mo tayo. Pampabata. Turay. Pinaputol ulit natin yung alambre. Pang ano, tali, anilyo. Ay. Kaya gulat ka? Nagulat ako. Ako, magdalagi na ako. Yan si Kuya Arnel nag-aanil niya para dito sa ano, kay Bim. Ito yung ano, yung ginawa ni Pula kahapon. Yan ang kay ni Pula dyan. At yung gagawin ko naman dito ngayon ay ano, tie beam ulit. Maghuhukay ako ng tie beam karugtong nung minukay ko dyan nung isang araw. Papunta rito. Papunta rito. Papunta naman dito. Pa ano, pa letter L. Para mabuhusan na ito, matapos na. Para lumutang na yung asintada. Yan lang naman mahirap sa ano, sa construction, yung simula pa lang paghukay, pero pag nakapatong na ng ano, ng hollow blocks ay madali na, magaan-gaan na. May tubig yung ano, CR. Simula na tayo maghukay. Tara, samahan nyo ako. Yan, simula na tayo. Simula na tayo sa paghuhukay. Ilang araw na lang, bulok na yung paa. Ako, ilang araw na lang, Pasko na. Hindi Pasko na. Bulok na. Bulok na yung paa. Tiwala lang. Wala lang. No? Sipin mo, blessing. Blessing yan. Wala lang. Huwag kang panghihinaan. Pinaghirapan mo yan. Halip ko nga. Saan yung bakal, tay? Yung hawakan? Yung pala na hawakan na bakal. Diyan. Ininom lang natin, yan na lang gamitin mo. Yan lang ito. Di yung mabigat baga? Ito na isa. Ayun o. Ano, kunin ko. Baka maputol song kahoy. Alright, sa dalawang patong na tayo sa kabila. Huwag kang mag-alala. Taluan, di ka nag-iisa. Meron kang kapareho na maaari mong makapareha.
Parihong mag-isip, ginagawang laro ang pag-ibig. Nariyan lang sa sasulok, iba ka sa gilid-gilid. Ha? Copyright ba? Alisin na ang lungkot, di mangyayari yung pala. At wag na wag kang magmukmok, oras na para ikay naya sa isip lang ang pagod. Wag banginan ng loob, iano kung ika'y mahuhulog. May sasalo sa'yo, asahan mo. Oh, nakakadena si amor, nakahaulang dama di noche. Walang trabahong bagong layang si Ador, reklamador, kundi ang magbilang ng poste. Mahirap maging mahirap, mahirap maging mahirap, mahirap maging mahirap, maging mahirap, maging mahirap. Ahagulgol ang batang, kulang sa sustansya, malutong na pangmumura ng bungangerang ina. Bubumbagan siya ng asawang sugarol, na wala namang dalang dilihensya. Mahirap maging mahirap, hirap maging mahirap. Maging mahirap. Mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako? Malapit na mabutas ang tsinelas, pero mahirap pa rin tayo. Walang kain, walang tirahan, hirap humanap mapagkakakitaan. Bakit ganito? Bakit? Oh, mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako? Malapit nang mabutas ang tsinelas, ngunit mahirap pa rin tayo. Amoy! Mahirap kumita ng dollar sa Pinas. Natol. Mahirap kumita ng dollar sa Pinas. Ayun. Sa iyo, huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo, may bukas pa, mayroong saya. Ang kabigo ay hindi hadlang, lupang tumakas ka. Dapat nga lumaban ko.
Kung kailangan mo'y isang buting emperador. Ha? Ang kailangan mo ay Alfonso. Kung mayroong pagsubok, may dalawa pa man lang, Alfonso. May dalawa pa palang Alfonso na tinatago si tatay. Ang pulutan mo ay paksing na turay. Natalag. Tinamaan din ako nito. Ano paggabi? Chat kayo? Dala sila mo. Ha? Madala sila. Pumunta sila? Ipita natin dito. Baka yung maliit lang. Nadala sila tayo? Dito ang malaki. Siklit ka lang. Hindi, yung dito maliit lang. Yung parang kay Reka ba? Balita. Baba. Oo, yung pahaba lang siya. Sino kayo naman mo? Hindi kami. 4. Hello? Oo, hinuli dito ang tulog. Oh. Kaya sinasabi ko dyan. Ang bagal. Ayun na. Sige lang. Bago naman ano lang. Mas unuhan pag ano eh. May lata pala dito. Buti na lang, di ko. Yan. Oo. Buti di ko kinamay. Parang may buti pa yan. May buti. Dati tinitunong ka ng matulog. Ganyan lang. Basta't magtiwala. Huwag kang matakot. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. That's 3. Baka mag-agawan sa ulo tay. Hilig ba ganun sa ulo? Kaya sinanapan mo sa mama mo. Ay, ganun. Barangay. Dating basurahan, nahanap na. Wala man lang ginto. Wala man lang ginto. Mahirap pag may buti. Yun lang. Yun lang. Talagang piyak tawa. Yun ang Piyak tawa. kalaban dyan. Mahirap kung may buti. Basurahan dati.
John. Yo! Good morning. Yo! Good afternoon, good evening! Goodbye! Goodbye. See you tomorrow! Yan po, ilipat naman natin yung camera kasi para di kayo magsawa na manood, kasi pagtutok talaga baka magsawa kayong manood. Pasensya na po kayo, yung video natin ngayon ay tutok kasi wala tayong nagka-cameraman, kanya-kanya kami nang kuha ng video. Ito, yan na po yung nahukayan ko ito sa Taybim at papunta po yan dyan, kaso dahan-dahan lang, di pwedeng kamayin kasi basurahan po pala to, itong natapatan na to. Baka may buti mahiwa yung kamay natin, ay yung kamay ko pala. Pag ganyan na yung hukay ko naman. At yan si Kuya Arnel ay tuloy-tuloy pa rin sa pag-anilyo yan. At mamaya bubuhusan na yan, pati yung ginawa ko para makasabay na. Pero ulan na naman po. Yan po, maraming salamat sa panonood nyo ng aking vlog. Sana tuloy-tuloy po tayo sa pagsuporta ng mga vlog namin. Salamat po sa inyo. Maraming salamat po talaga sa inyo. Lipat naman natin yung camera. Ito yung stand tubo. Hindi magagaling pa ba? Kilo? Pahinga lang namin sila. Pahinga. Tik-tik na mag-lock. Daw may init ito kanina pa eh. Hindi na lang, nakita rin yung bin. Alright, so balik na naman tayo mga balik apat na patong ngayon. Sana ay hindi umulan. Puro patong yan. Sana po ay umulan para mabuksan na yung may tainga. Ano tayo? Agree ka ba doon? Tuloy sa trabaho. Parang nakadi, parang nilo. Tadi na ano? Kamu? Parang ka na. Kamu sudah tumbuh di kabinet.
Kung uulan ka, umulan ka na habang wala pang pawis. Nang malaman na. Ulan na nga, para... Bagsak mo na yan. Hindi kami tatakot sa'yo. Ulan ka lang. May pangarap kami. Oo. Ay, bambo na nga. Isipot. Ayan na. Ayan na ang ulan. Bagsak mo na yan habang di pa tumatagaktak ang gusto. Ayan ang ulan. Ganon din yan. Tulad nung ulan kagabi. Ang ulan ko din ah. Oo. Tagal pati. Ay, ulan ko gabi no. Oo. Malupit na ulan ng kagabi. Lumalim ba kayong ano? Lumalim ba kayong batulig? Lumalim nga, nadagdagan. Kung nagmagdamag yun, alam na, ikot. Silang raw yan. Das, matangkad yan. Pahangin nga. Nandun o. Paas, kanya. Nabubong. Ayan. Ayun, hindi. Yung nandun, nadala mo na? Wala pa. Wala mo na. Wala naman doon o, yung lalaki. Pero pinabihan mo na yun. Oo. Mamaya pag makita natin, dalhin na natin. Hindi ba yun? Ha? Ito rin ma. Lalagyan ito? Isang lalaki ito. Kaya nga lalagyan. Ba't lalagyan ng bakal? Sinusulong. Lalagyan ko ng bakal? Ha? Kali magkarabakal tayo. Ay, lalagyan. Saka dito? Kapirig ka na dito. Ano ko lang. Basta tumabukan na. Sa nakikli, sa di ko na trabaho. Bato mo. Siya ay. Sa nakikli. Ayan mo. Oo di ako nagsisilong. Pag kaya luwasan na diya, nakamotor man sa lalaki. Among pagsisilong, sikli pa. Sa teorya, nagkakarabisi. Wala. Dito tayo. Aray ko. May tumusok. Wala talaga sa
pwede makipagsundukan. Kawawa yung may suot nito. Saan na kaya? Parang malapit na, nakuha ko na eh. Wala na. Inaabot na yung paa. Parang malapit na, mababaw lang pala yung baon dito. Ha? Paa pa lang, paa. Oh, baliktad siguro itong binaon dito. Tapos nangangamoy na pati. Kaya malapit na. Kuha ko na yung paa. Wala. Bagsak mo na yan. Nahiya ka pa. Pero mga kasali yung mahilig kami sa magaganda. Tawan na aming nakikita. Lalo na nakapansinan. Ha, pinakain mo na pala yun ng buto ng ano? Mangga, bago pinaon. Ano tay? Marami mo dito sa hukay ko tay. Ayos na yan. Ayos na yan? Pero hindi sila kumain ko. Saan? Ito? May tao na yan. Buti ito? Oo. No problem. Lalo na pag umulan, mabilis ako. Ulan ka lang, vlogger kami. Ulan ka lang. Tira yung anak buhay natin. Dilo, pahiramin mo ko ng bison ha.
Malapit na tayong matapos. Ay, opo. po, tapos na tayong mag hukay nitong para sa puting. Bali, papagandahin na lang natin dito sa mga gilid-gilid para di sumabit yung bakal.
Ito yung buti tumila yung ulan. Yung kanina umulan, sumilong ako. Tapos binanatan ni tatay. Tapos kumain. Pakain ko, pinalitan ko si tatay. Kasi gusto na to ni tatay matapos ka agad. Kasi yun nga, magbabakasyon yung team. Kailangan mabuhusan na. Para pagbalik, puro na lang asintada. Wala nang ukayan. Baka bumagsak pa yung lupa. Napakakain ko, pumalit agad ako kay tatay. Pero break time pa sana. Yan po, tapos na tayo. Yun, pahinga na. Di pa bumababa yung kinain natin. Kaya tinapos ko lang. Yan, tapos na.